Good morning mga kasinag. Andito naman tayo, welcome back. Welcome back kay Pagaspas. Andito naman tayo mga kasinag kay Pagaspas. Pakainin natin siya. Ayan na siya oh. Ano, kamusta ka na? Ha? Pagkain mo. Sige na, kainin mo lang yan. Pakakain mo, lobas ka ulit. Ha? Iiwan ko muna yung camera dito. Panoorin nyo muna si Pagaspas. O, at pataas mong kumain, lobas ka na lang ha. O, nakabukas naman itong bintana. Ano po? Ha? Labas ka na lang dyan. At ako'y may gagawin muna.
Oh, tapos ka na kumain? Ha? Tapos ka na kumain? Ay, hindi pa. Teka muna ha.
Hindi pa naubos? Ha? O sige, naubusan na yan. Oh, naku, malulubat na.